Pinagang irinitan nila binigigibon palato. Kalumoy-lumoy. Sabi ko, dahil man yan, masitas yan, malumoy yan. Dikit lang nga ning ano ay. Siya mo na pa inapon. Ano pera, buwag-wag mo. Uring, inang kahit na video yan. Sipag yarn. Ito po ang likod namin. Dito kami nagsasampay. Ayan. Ayan. Malawak po dito ang sampayan. Ayan. Hanggang doon po. Ano ba kagawa ko, oh? Yung plastic na block. Si Punyong, ano ang nagamasan igdin ni Punyong? Kala ko baga nagagamas din si Punyong. Yan nga ni nagsuko ako dyan kaswapo ni grabe ang tanga. Puro lugado. Grabe ang kagat ko sa bitis oh. Matangang maray. Akin na give me sundan. Daray de. Ako pa naman ay kagat lang ng nagrurulugad. Napatabit ka lang. Ano tayo? Napapakiulayan yan. Ang nililinigan ang harong niya. Kamakapay. Hindi nga ni si pagkalit yan nakitabi. Tabi apo. Apo po. Sa mga harong kayan, mayroon ito si Bida pag nilinis nito mutinda. Pakikiulay ka. Saan ang kapakain dito? Mamantig din ginto jinta nga. Pag iguwag to ko mamaing ginto Sa parakali pa lang, aduman pa ko. Mayo. Inda bakin daw. Oo, dyan yan. Takot garang ginto sa tuko Kapay. Ang takot sa ginto. Ang nabaliktad si ginto na pala natakot. Ayan na po yung nalinisan ngayong umaga. May merong kamyas na isa. Dayan halong kamyas na yun Papalipat ko yan. Yung nga nita nasa gitna gagawin digding. Ito po may tumubo dito isa pang kamyas. Meron po kami dyan malaking kamyas. Naubos si bunga. Magkakahurulog lang yan. Magkara- Magkakahubulok lang. Maalsuman kaya? Di man kayang karakanon. Sa Batangas, sa Laguna, binabaralag dyan. Ay ne. Sa ato, sa Yero. Tinitinda ang dagang kayan Kaya nga, binabalag ninda. Pero itong banana heart pinapadagang, pinaplastic. Hoy, tara, pwede dumasarang. Pili nga na. Lagyan na po ng puno namin. Ilagoy ni dumas sa banyo ha. Ini dumas sa lamisa. Maggawa daw ka mong basketballan dyan. Sige mo lang sa iyo. Ayan. Ay, kulpit kami. Busy yarn. Masi po nyo. Kala ko nagagamas ini. Itong tagpasan niyang duot, maaman din nagbago. Iyo lang din ito. Busy yarn. Ito po yung mga namin sa dagat. Nung naligo po kami ng dagat. Ayan. Maganda po ito pag meron kang aquarium. Yan o. Ang gaganda niya. Yan guys.
Mama, inibagay itong yang duman na magayuno, no? Ano? Ano ini? Dulce, ano? Deliciosa magayuno na maray. Nag-iiba-iba din pala ng kulay kayo ni. Pag mo yan nililigan dyan, ano kaya, pipilin ang dalagan, tako na kasi ng ayas mo. Mukha mo yung Eugene ang daan. Timote! Timote! Hay! Bagang ligo na! Uy! Ay, kala ko may pampers. Bakit ang puti mo sa camera, Pit? Oh? Si Georgina, ang puti sa camera, oh. Oh. Timote! Ay! Ay, sos, Mariosep. Nag-aabuso. Ipapackage na yan sa Taiwan. Matulog na, matulog. Gaganda na siya, guys. So guys, dati kasi sa lupa to, nilipat pa sa paso ng aking modra. Kasi mag-New Year na naman, magpapasko guys. Press go tayo ngayon. Mainit kasi ngayon guys, kaya maganda magsampay. Naglaba, ang daming sinampay. So guys, hanggang dito na lang ulit ang aking video. Sana wag nyo kalimutang mag-like, share, and subscribe. Thanks for watching. Bye-bye!